Ita nga rin iruking iba sa dito'y hindi kalmanlaing nga pagkasaritaan ni pagayam tayo nga miding. Taga ano ni miding? Di na dimbaga no taga ano? Sagudahin nga rin ti surat. Idi kalmanlaing. Idi kalmanlaing manong nemi taawisan nakmanen ni kasinsin ko nga lusyo nga mapangkam kano idya karayan. Mapanagpadigos kadagay taraken na taraken da nga baka ket siyakmet mapanagmet aglaba manong ne nagpagadak ngot kininanang enang naglaba dya karayan sino kadwa kadagay tay karo garan tayo nga napan naglaba agkuyok kam kini Lucio ni kasin Lucio agkuyok kay manen lananang kat siyempre, agkaskwalaang kam gayam, dagkuy-kuyog kami. Kaya malaksit nga agkaskwalaang kami, agkasinsin kami pa. Ano ko mati problema? Diya ka mo manong nemi, nuan niya, tipuon ken kapuna, ta, adu digiti makadlaw, nga nasingid kami kinikasin Lucio. Agkasinsin kami manong nemi, tagkapsat ti amami. Ano man tayo kakabagyan mi, halos agkakabagyan ng amin nga kakaroba manong. Agkakaeskwalaan. Ngamta kami kay ni Lucio manon nemi ta dadagkat. Kapag nalaing isuna, iji-eskwela, kaya nagpapaarami na assignment ko, susurwan na. Nagkaradwaran kam nga rot elementarya, manong nemi aging gang kaeskwalaan kampay ti high school. Nagagat ni Lucio manong nemi ta nalaing nga agtaraken ti baka. Nalaing pa nga mapan agbangkag. Agmula iti utong no kasta nga tiyempo ti utong. Agmula ti balingkoy no tiyempo balingkoy. Aggabot ti balingkoy no tiyempo panagagabot ti balingkoy. Idento ta ni tatang ko manong nemi ket karpintero. Ni Angkel nga kabsat ni tatang nga tatang ni Lucio ket isut kadwa ni Lucio nga agbangbangkag manong. Ato pa ket digiti mang sutsutil kata kami manong nemi. Hoy! Agkasinsin kayo, first cousin, first degree cousin. Kaumit, apes ang ko nami. Pinagam nakasubra man ka nagdagkat siya. Ay loko kayo Ano ko man nagdagkat kapi. Kahit amo di mo malipatan nga kasinsin kami kahit. Hindi ako man nagtinulong kami. As nagpetirik namon kanilusyo kasinsin mo kan di kapsat mo si kami ding. Ano ako makitisugayan ding very close ko. Kunak mo. Kaya kinapugno naman ng nemi. Adara kita matbadlaw ko nukwa panagchansing ni Lucio man nung biglaan naknukwa nga rakupen. Oh! Pero ako man arakop ti kasinsin si kami. No, kayat mo kisang ka pa, agis ti kasinsin. Ala, Lucio, nuko kasin. Nag-imas na kitilips mo asin. Di ka gangangukas ta. Baka da makakita ka na ta. Baka ano. Anat naman na. Kaya kung madlatahan ko kasinsin sino ko mga rod? Ni Edgar? Di na ba't kain tuloy yan, di pa nag-aram na kang ka? Hindi ta, nakadagdag ka ta. Sa may sa, high school tayo pailaan. Api ko mga maandaan kang tinobyo. Sikawin. Huwag gayam, sa anak lagi di makakapag-college. Ba't ba siya masapsapol ni tatang? Mamanumat no at pagtrabahoan na. Uri matyak. Ano? Nung gatot mo ni tatang mo. Nagagat nga agmula kayo. Nagaduno ka na paglakwan ni nanang mo. Nung pa nag-agarpes ka tinatang. Ngamtsak may yulo Anangarlatan ti panggap mo. No saan kanton kang high school, college. Di tulungan ni tatang. Ngagbangkag. Kung ni tatang, ikanakto ka nun ti bangkagak, ti bukod ko. Pag mulak ti balingkoy, utong, ano pa, dumapay, mais, ano pa, basta. Kaduanan to, ang balakog, balingkoy. Gaputa, ado digiti umaagang angkat. Nagpindas naglakod balingkoy, nakasta nga, ado digiti paglakawa, mano gasot ti may isang sako ko nam. Iso nga,
Nalay nga ba nagmulat balinghoy? Agmong patad agarado. Among tagaradon? Among! Among patag muriski. Among amin na yun. So nga, mabalintan nag-asawa. Ana! Ana takunam! Tikunak, mabalinak to ng agasawa. Tinagawatak kat mabalin ng tanton tagasawa ka. Be, aday agasawa nga, first cousin degree. Talabagbagam si Kalusyo. Manong nemi, diya balikas ko nga, adda ka di agasawa nga, first cousin degree, ag first degree cousin. Sakbet lang ta nakasungbat manong nemi. Mabaling gaya manong. Apay ko na. Naggraduar kami ti high school kaya nagpaiso nga saan kami nagbasa. Kaya siyak manong nemi tultulungak ni nanang. Tanyaman nga rami dito nagtibalay, kingga napadasak tinapan nag-waitress, nag-sales lady, nag-servidora, di sentro manong nemi, ado na kita agar-arim kanyak, ngayon saan ko idaging kaskaso. Irin to tani Lucio, manon nemi, idamunan tag-drive, deta nangalat lisensya na, umay nakbat sunduin, no kasta manon nemi, nga arumarak iti pagtrabaho. Ag-tricycle kami. At pwede kiti gundaway, imbes nga agahawid kami, ipanapay lang iti igid ti baybay. Kasi napinimeta pala dito eh. Kahit kung nagsalita ta ka na siya at meeting. Ano pa salitaan to ko ma? Anak ka umagan ti kasin. No? Ano ang tiyabot ko ken ka? Sweetheart. Alam ti kakang angaw kasta. Saan nga mabalin tayo nga marikrik na kanibagbagam? May isang saludsod, may isang sungbat. Do you love me? Agsinsinta. Sungbatam ti saludsod ko. Ngamsa nga mabalin agkasinsinta. Pres, agkapsad na tatang mo kinitatang ko. Ti saludsod ko sungbatam. Sungbatan sa saludsod ko. Agkasinsinta. Gabotosan ko sungbatan manong nemi inarakop na. Lucio, niyakan sa... Nyaka, apay ko madi. Ano nga madi? Gimas, di ba? Basta saan nga mamuhan. So nga may tadto, tapno, adayot at asin naman nga makaamamu ka na ta. I love you, Meding. As a cousin, as my sweetheart. Habi nga siya, nang gatot sa bali nga mabayad ita nga mong kabagyan. Gapot sikat pa karik na ati ayat. Hindi pa ilang umpita. Katam mo kakasta ka man. Namsa nga mabalin. Lucio, mabalin. Oh, ala, Lucio, anak ko matatatigit. Ala, ko ka na, alalisto tayo, ma'am. Uy, hamo ayayamin deta. Dito'y barukong mo. Nagpintas ng tisukog na, ha? Agdete akman. Uy. Ala, uy. Lucio. Manong nemi nakalukloko talaga nato kasinsing ko. Gawitan. Nagimas ka. Kaya ton. Di na ito sunduanin. Sinungarti bang sundukin ka? Nedgar? Binastat ko Nedgar na. Agapatas ang mga yatin. Agapatas siya tayo patpatag mo, di ba? Agawitan ko na. Naging gama nung nemi nga nagikatat ti trabaho tabas si ti sweldo. Adain sigasing kanyak ni Lucio manong naming obray. Ano obra ko ma? Mangalakat pwestom, di tiyandaan, ta supplying ka tinateng, kanda tumapay. Nagatot mo wala ka natin. Kahit mo sa uwin,
kontrataem. Ano kontrataem? Sikat pang ibagsak aming na harvest kong mateng. Oh. Sinungorti, ada pwesto ni na nasyon nga ibatanan. Ibagak nga, sikat mga ala, sumublat. O mo kumangortigla ko, kayam data. Naglaing kang kwenta. Inaramid ko nga rod manong name kinapudno na masapak nga agriing itibikat. Kaya pa nakasaksapa kasi kami ding. Na makipagburas ti utong na. Utong. Makipagburas. Agpaburas ita ni Lucio. Ni Kasin Lucio. Kabuta, adatandan mo ti may sakarkar. Saalang adatanang. Hanggang nga makiburas ka nga adatandan mo ti may sakarkar kasjay. Saalang kasjay. Ano pa eh. Isak ti mangilako. Kasi so nagikat ka trabaho, nagkumersyante ka. Unang. Adapos to ko ng tandaan. Kaya mayat man. Kaya pangalam mo ti paggatang mo ita ti produkto ni Lucio ng utangek, bayadak tumakalakoak. Nasayat man. Kaya naglayang agmula na yung nga tao. Nakaradot, nakalaplapsat pa nagmulmula na. Nakaradot, kabaling ko yan na. Dandanin mabaling nga magabuton o may manindig iti sa baling nga lugar ng magangkat iti tungkal sinako balingkoy. Po nagagandeta nga Lucio kasinsimba o. Oras nga nag-college kit abakin na digit mga pabisina kabuto nagagayt. Nagasa tulagi din ang ti makiasawa keng kuwana. O sabat pa ararman na. Unang guri ka. Abay nang. Ala ni nanang, anong panunutyo? Nanang, at kasinsin kami. Imbag at mo, preskasin degree kayo, at kapsa datatang mo, kinitatang na. Isang ano at panunutyo eh. Alala, mayat-mat. Ito punta, dakil di may tulong mo anak, barin ko man, nagbaling ka successful nga komersyante. Gusto ko ni tiragsak ko anong naming nakalalis to manong name nga malakok dagiti ang katek nga produkto manong name iti kinagagat ni Lucio. Tano kastang may bagsagan iti tiyandaan dagiti tagilakok manong name may sama-sama tin umay mangkat. Agora kayo at tagwawak dito ito gawak. Oy si kabit. Totoo na milata 10 pesos tungkal bandelen di ka pagyaman. Nanginaunay panaglako yun Kit na 5 pesos totoo mo. Oh, data 10 pesos, bayadan mi kan kat 15. Ilakon to mit 20. Nangina ko nang iti customer na. Anong orod, gatangin mit 12. Ilakon mit 15. 2 pesos mo lang. Sige nga rod, 5 pesos ko. Tunggal kel ka. Oh, sige nga rod. Alami amin din. Oh, pagkil bilangag tumati kwarta ako. Diyan unay nagrigat man. 5 pesos per kerker. Oh, tinaituon. Ganon siya. Kaya sa ngaribungay nga kerker. Di man no? Di 5,000 ko? May salang bigat. Nakaw! Bumaknangak nga komersyante no kastoy. Aging ka manong naming ako na kanyak ni Lucio. Ana, mayat? Mayat. Sa bali pa nga negosyo. Ano yata? Iba ka ma. Ilako keng ga. Imbaga naman ang name naman wagasot ti may sasako nga balinghoy. Kat ilako mo't kadagiti o may agang angkat. Di ba no? Nagbasyo doon ti persakok. Takal detan. Basta tulungan naklagi di. Nga? Mabanagkali. Nung kapukad tandaan, nagsaganakan, after lunch, nabaawan, mapanta nagkali. No, duwata tagkali, kat mano order da nga sako, no sa 10, 20 asako. O, agganan siya kadibigat, agganan siya kabeti malam. Tama, adun ti ornong ko, Lucio, mabalim mo ti agasawa? No, mga asawa kanya ka. No, kasawa ta. Dahil takang manin.
Kasta nga rin tinapasamak manong nemi nabaawan ti darang ti init. Ag-alak ti kalugong kon. Agpadyama ak tapos sa nga mamuduan ti lupok. Sakpelang long sleeve. Papanam. Agburas ti kasto yung oras. Di ba agsapak kang agburas? Yung ka magkali ti balinggoy nang. Balinggoy. Ano ka no ti order? Order nga sako. Kaya man mo kay agkali, ado kay ata, ado ang ti order. Tsak manamuta. Siyak matla din na iban ni Lucio. Waka ado siguro mang danon kata kami. Nakalawlawang nga ti balang kabalin ko yan ni Lucio. Masapol nga ado kayo Tapno mairing pasyut mabit, tumano nga sako. Ay na talaga bumaknang ni Lucio. Aglako, iti bunga natin na iti bigat. Sa aggabot, nga aglako iti mula na, balingkoy. Ay susayaw, kitam kadlahay nga iti bigat. No, dapag mulaam kit nagagat ka, kit nalaing kang agmula, bumaknang ka. At danto digiti gundaway manon naming masipnetan kami. Umunuunan ton digiti imay nagipagkali. Maud di kam to pala yung kini Lucio. Muna ako, sino may kadwak dito? Si Kamet, kakaiso na nga arig na kasusyo ta. Bayam lang nga gawin din digiti ka nakadwata. Ituloy ang tegsa ko, tap na mairing pas. Kasto na ilang etmon. Na? Maratapunasan tayo langit mo. Aguyos kang haminin. Tapno mapunasak na bukot mo. Pumpunasak tun nung nemi tilangat ni Lucio tamasyanak mo. Nakamatmatyo ka. Una ta, nalaing. Nadagsan di trabaho. Siyempre, exercise ko. Di matyo Nagwapo ka. Abi nga rin nga umayat kanya, nagwapo ak. Sino kung mga tinamnamayin nga masadag kang ka? Siya ka tumasadag ka. Ako, kami ti asad gam. Siya ka madlatatas asad gam. Uy, uri si ka. Kasto nilangat mo. Ikat ang matandamadong. Uy, sa mga ikat. Naglukuhan. Uri datang long sleeve mo. Wala nga, naikat ako ni long sleeve ko. Naka-sleeveless lang nukuan. Kituan. Nung pinunasan di punasan kami. Lucio, wala ka. At ako pa nga makakita ka na tatakit na sibnetin. Pimanawan di kita kakadwata. Mabalinta mo nga i-uplag na kita kwadto ni sako nga sobra. Hala? Di kita santa nga nakargahan nga sako. Mabalinta mo i-uplag. I-uplag mo tapno. Anda pagidaan. Lucio ka. Lucio, sa may katendeta. Sa may katenda. Sleeveless ko. Ala. Gabuta inuyusan ka. Inuyusan nakbetan. Ala, Lucio. Alis to kumamit ka nawaya ako kumamit nga gulagol agked-ked agtaray ngam sanak bet nga agked-ked manong tamagusto ako met ti panangapurapros na panang kagat-kagat di babatit dagiti do haman sanas idi barokong inyap-ap na agpeso dagiti bakante nga sako manon nemi ket ditoy nga impaidanak ko na mo. Kat kas na una yun, ti pa nang resip-sip na karagiti at ti barokong kumanong kat ng gaso ka. Oh, Lucio. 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 Nalipatan min first cousin degree kami manong. Saan yung arod ka di pa lang obing kami nga natas nasinga din titunggal may sa kada kami. Hindi pa lang ubing kami manong nemi, teenager kami, tawagay teenager kami palakid di Nga adan, nagkinaawatan da kiti puso mi. Inagaraw na lang aro din kat naikan kami ti gondahway nga mga haramit ti kayat mi manong nemi kadagpadpada kami nga lamo-lamo kini Lucio. Tilo ko naglaing payamangan.
Lucio, itala bigat nga binugkuwak data. Naiyamas nga no, naraman, ha? Lucio. Iti ta ipagam naman nung name iti, ano da ito? Balingkoy? Anong balingkoy? Nang dodokol di ba kasi balingkoy mo? Dakil man da ito balingkoy ko ita. Ala, tsak samot kaya, Lucio. Kayam na ita. Pasaboyan tapay lang mo na. Oh, Meding. Lucio, I love you. I love you more. Mabalintan ti kasawa. Gabotan nagatakadon ti ornong ko kita dun turnong mo. Agasawa tan, Meding. Dakadingor da agasawa ng first degree cousin. Lucio, awan. Uy. Ala. Insarek man ti balinghoy mo. Ibabawik no kayat mo. Kadag kasinsinday. May babawi loko. Ituloy mo, Lucio. Pangurang ka dito. Kalabalingoy, hindi mo ituloy. Ituloy mo. Uwahin manong name na aramid mi. Abi nang gustuhan, tirugso, tibagimi. Nagganaig kami manong name kini Lucio, gabotag pimpin na tag kami. Gabota na ikan kami ti gundaway, gabota saan min nga magawidan ti kistirik nami. Tinail na sa ganaragsak, nga naulit-ulit, iti kabalingkuyan manong. Isut magustuhan mi manong, nga pagpapasan iti ragsak kini Lucio, iti kabalingkuyan. Nagmayat manong nemi, iti pa nagkaduami. Siyak tagilako kadag iti produkto na. Tulungak, naghabot, naglako kadag iti bagas ti balingkoy na. Kanagpapasakmet amang raman iti balingkoy na manong. Diyan ka mo, manong nemi na makadkadlawan dag iti partido mi. What? Ngimdi mo anugutin. Kasano kumakitag kasinsin kami? Wain, kahit ko lang ipalagip kayong ganeta, isong di yun ay subsobrante kinadagkatitunggal may sa kada kayo, hindi pa lang amin ubing kayo. Ngayon kasano pa nga may limit mi ti amin, manong. Hindi do makilimitin ti tiyan ko. Ay, Meding! Nanang, buyong data? Ay, susapo, Diyos ko. Hanga buyong ka ba nagtulo kawit? Masikog ka? Wanang, susapo ko. Ani nga balinghoy ti simrek? Nangaramid ka na sikog mo, ha? Akim balinghoy, ha? Nakaramidan na, iti ka balinghoyan? Nanang, talaga magpaka... Asino. Ang mata mo ka, Nubyo? Uno nalimad ka lang. Ada kasi sinarak mo na takad si tandaan nga pa naglako ka na iti produkto ni Lucio? Kasi sinarak mo iti ka balinghoyan kung ako ba, madukay mat nga pa nagkali. Asino? Nang... anyong iwarwaras ka nakababain. Ano nga? Kitawarin siya, iwaras din ang badla to tiyan mo. Sino? Noon niya tada tapanunod yun ang iso. Ni Lucio? Ay, hapo. Abay nila namin dyan. Kapos kasi hindi kayo. Ang kapsat na tatang mo, kinitatang na. Nagwaras. Nga kasladyak amo, iti pa nagwaras. Ti amin manong nemi. Chut dita. Chut dito. Ato da kita siya nga mamati. Anya! Nagadag paskasin. At relasyon da. Masikog ni Meding. Hala. Kinaalan at ibalbalingkoy. Kastawan iti riri datatang ko manong name. Kastawan iti panangunget na kanya. Pati ni Lucio manong name, inong tan ni tatang ni Lucio, inong tan. Unay ka man. Si kang lalaki na kimason.
kunan tumit ni tatang ni Lucio. Kabagis, baka di mo ngamin binagbagaan tanak mo. Pagbagaan ko. Kailan anak mo kiden? Kabagis, ako marami ti lalaki no sanga kahit ti babae. Kaya ako mati marami ti babae no sanga kahit ti lalaki. Apo na kaya nga may nananak ko ya. Pagkita yung pinanunot na ita. Uncle, agbimpinatag kami. Wala ka pang kasinsin kayo tagkapsat kami kinitatang mo. Ipanunutin talatan nga hangkay agkapsat adapted ti may sakada kayo. Ay nga sa agkapsat kami nga talaga. Kaya naman tila kami kaingas kami. Nga kaingas kami kinitatang mo. Nangarot ka ba guys? Ipag, nangarot terabida na. Alangan mat nga dati anak ko kadaganak kabalasang. Nangarot. Pagkasawan tayo na. Babaling ko mangarot. Pagbalian tayo lang ibagata yung kaniya ni Mayor, no ni Mayor man ito yung kasar. Kapilyado na lang, nga saan nga kapinano. Dumad dito, ligit ay kapilyado nga saan kapinano. Ano nga ron? Dakam ti ba ayan, diyo, ganak kabalasang tirak mo eh. Unang emti ko na kamagis. Nga niya. Gabot nasingit nga ba nagkabagyan na kita anak. Hindi kita kano anak da. Kada abnormal. Mongoloid. Kada piti-piti. Kasta nga ta? Adot ka kasta. Saan yung arti mabalin tayo kas pagarikan da. Kastan tuman ditong pal na. Awan daking baso la, no saan nga kita anak tayo, naka-aram kayo tumit kami na pao-pao na yun, di la pinanunot na nag-press kasi degree kayo. Alara, kasar. Nagdinamag manong naimi nga da kami nag-first cousin degree kini Lucio kat agkasar kami. Kung naman tignan ito, ay, mabalim madgayam kakabsat. Palasik tumamad nga harman da kasinsing ko. No kaya't naka. Kita orang adape di kita agkapsat. Ano? Adape agama. Ano? Kituain. Ato dita di kita eh. Nangangato ka tatao nga pututan dat anak da. Adape di kita agkapsat nga talagang agkasinsin token din. Kung naman di kita dumamanong. Sumat ate pagpalag-anan direk nami. Adan to pa agama. Adan to pa agkapsat. Anan to lagi tagkasinsinan. Diba? Okay. Naragsak kami manon naming kabatag pimpinatag kami. Nagagat kami ngagpadpada, aday tatiga po na manon naming ngayang ko pa na ipas ngay ti inaon nga anak mi. Uwen, idi tandaan kami ti kabukbuko dan mi nga balay. Kunada kay kit apo, ori ba't gaya magpreskasin degree di kiti agasawa no talagang agdin ng gay dakat ni. Nagpintas ti balay yo, mideng. Bunga iti kagagat mi, kabsat. Nga no naggagat ni Lucio. Oreg tudtudo, adalat tatabengkag. Malaksid tabengkag, adapi tal-tal, adat tabakarayan. Pasari mapansa pa, agpaladaw. Nukasta nga on trabaho na, mapampay di baybay, agpaladaw. Uy, mapanagbanniit. Agsidak hindi ikang nga presko. Adapa ilako yo. Kasi ka, nabindas mo ti panag-commercial mo. Panag-commercial. Panag-commerciante mi tiyatandaan. Mapangkakadi palaglako kita kilanta tiyan mo. Kabailak palaeng. Napangkakadi madlagpat pa check up. Agad anak ko na jay mang-check up kang kati binulan. Balasang ka. Okay, man. Agad siya at ano kosta. Kaadwan na kanungamin. Hindi kita siya nagkabagyan, nagasawa, kat dadya anak ti magsakripisyo, balin nga abnormal. Normal ka numen? Kinakumat na diferensya na. Basta lakit di, ada turturuso kin pitpitaka, ang kabagyan na kunada kan ko, makapagsalita na ako, mga rad, ganyan pitpitaka kin turturuso. Talabag baga meeting. Aging ka manong naming impas ngay konti na unang anak ko. Wow, nagpindas na anak ta, sweetheart. Kaslada kang ingas na. Ano kang ingas na? Artista? Kita ta sukog tarupa na. Apit ta sukog tarupa na.
Kasla, ano panagana mo na tay, ano ka na tay, routing di balinghoy. Ano routing? Kasi lagro-pro pa nabukil nga balingkoy, tiro pa na. Siguro, nga po ta naaramid ta kabalingko yan. Kayang ingas natin. Balinghoy, kauwe. Manong nemi, idiadan may nga bulan, 2, 3, 4, 5, 6, ni Vicky. Vicky manong nemi yung panagan. Pumimpintas, pumimpintas manong nemi. Sa idiadan may nga tawan na, manong nemi, pinabunyagan min. Pukit karandemet, ipabunyagan, atod ng anak manong. Sa nagpartikan ti baboy ken baka, tadong baka ti asawak manong. Bakit na ako ba't makita da nga diferensya ni Vicky? Naroon na lang aro da ni Dagtaray, agamo ng tagsao, naglaing agkanta, naglaing agsala. Samad kahim nga po no, te kunada nga no, kabagyan nga sa dagtigit agasawa, ti anak dakit abnormal. Normal nga normal, madat anak yung ka nagpintas, nag-cute, bibo ka naglaing. Dito ko na di pagyamanyamanan minanat ha. Talagang napindas kahayam kan normal no normal. Ti anak nga naramid iti kabalan kuyan. Kastaya. Di babayat di balingkoy ha. Isot na nga ramidan nyo kini Vicky. Wala na. Kaya sumarunong nga pangaramidan nyo. Kabalang kuyan mayan. Dito nagtibalay matin Opat titawan ni Vicky manong nemi idi agali. One, manong nemi babae. Babaet manen. Dito yan manong nemi nga damad-madlaw da. Kaya tamay isang mata. Mata na. Kung na di partera. Na, ape kasta. Bas-basit tamay sa mata na. Saan sabat nga normal ito may kaduwang anak mo, si kami din. Manong nemi, babae, diya mo. Ta ni Vicky, siya tinang pili tinagan na manong nemi, si Mublat ni Lucio. Diyak ba't pinampanunot nga na diyanagan na manong nemi kat nagan tagbagtit? Sisa. Lucio, balbaliwan ta't nagan natin anak ta. Ori no i-restauran ka na bunyagan ng balbaliwan ta. Sabi ka baliwan ko, ano dagas na ti sisa? Diba, ada istorya nga tinagan ti agdagan ti sisa kat agbagtit. Sisa? When? Susa ka talagang. Ngayon ka naman tanak tao. Wow. Dito sakit ibagbagadang anong tikaw natin English? Gift child. Special child. Gift child. Dito sa amin tikunadang abnormalen, Lucio. Alakit haan Diyan mo itulok. Isurom. No kasanot kinabibo, kinalaing, kinapintas, kinanormal, ti panagbiag ni Vicky, manong nemi kabaliktad ni Sisa. Gabata sa ungag sa manong nemi. Sa magusto na tayo agkatay. Tultuladan ni manang nga Vicky ang agsala. Sa bali mo dyan pa nagsala na. Isurom ta ading mo agsala nga kasta ko nam. Isurom ti kayat na nam. Susapo. Isurom nga kanta agbalikas. Di mat unay makabalbalikas. Agdiwag mo't nagsao. Sa pasipasipit mga mintamatana. Samat ngamin nga kanang. Kunada nga abnormal ka nun ni Sisa. Sus, nga may pagpagatigas na abnormal. Man, abnormal. O na nga di kita nagasgasat nga anak. Nagasat nga anak? Huwag. Kita mo kita ada piti-piti nga anak na nagasat na. Gift child. Next ko na kayo deso. Umekan Sisa.
Gumakan tating gusanin. Di ko tapos mo yan. Balik sa wen manang intag di gusan ko nam. Kinunak man. Wah, manang, di gusan. Tapaw na yan, Diyos ko. Dahil sa manong name iti talk of the town. Pagpiyastaan, di kiti marites manong name iti barangay. Gusto di ko nami. Agpaiso ba nga normal ta inaunang anak yo, minding. Ngayon talita si Marno, dahil tanti ko susto pamanek-nek, nga di kiti aga-asawa, nga sa nagkakamagyan, kat talaga nga anak da iti abnormal. Nagtungpalan naman ng name. Agraduaran ni Vicky di grade 6. Ilinto ni Sisak. Ada, di namat kayat manong name iti agbasa ta orek agbasa. Di mat makabalbalikas manong. Ba, Unanagat, manot tawon nan. Grade 3 ko man. Kailangan dumawat manong naming nga eskwela. Nga mga agbaas pagbasaan. Kuhami ding. Tilatan balayo ti pangisuruanin ni Vicky di ading na. Urat na nalaing mo ti Vicky. Ni Vicky na ti panakamistrana. Kahit mga rodman, mga sawan, hanga makapag-graduar, naging gagraduar ti. Kahit ore man pag-graduar ti elementarya, namnamay mga rod nga watin da, iti high school. Kita kastamat na talaga. Nga dakurkurang na. Abnormal ni Sisa. Nakaanakak pa'y may sa manong name tapno adda junioren ko ni Lucio. Lalaki manong name. Di amok hindi kit Lucio Junior ngam isubot manin manong name tinang manong tad itinagan. Crispin ko na. Yeah. Diyak matamu iti manong name nga madigayam nga nagang Crispin. Kabagyang karot Crispin kan Sisa. Wala tagkapsad da. Agkapsad da Sisa kin Crispin nga anak mi. Kat no kasano manon name iti kina abnormal ni Sisa kastamat manen ni Crispin. Ong tanda kami datatang kininanang. Dagiti katugangak nga angkel kananti manong. Ngayon niya nga ron. Di kay tungit kami namatpati ka na kami. Pero rin man pinamati kami di, nanang no, customer na talaga. Ano at mabaling mi, kada kam tagpimpinatig kinilusyo. Wala, di yung madlaw, ngagasgasat mi, di kita anak mi. Nagtultuloy ti laing, kinapintas ti mula ni Lucio. Hakit ni, umod-ado matiga di customer ko tiyandaan. Napapinas mi ti balay mi. Ang problema, iti panagbasan to ni Vicky. High school aging ganit ti college. May samit ti pagbasahin mi at di mat makapagbasa di kita agkapsat na sisakin ni Crispin. Maadamat may tulong da. Nagagatmat. Namumad ni Sisa ti aglaba. Dahil madlalangana kan panaguni na. Tala pa nagpampanunot na ti medyo abnormal nang. Ngayon nagtrabaho. Nalingag dalos. Na yung mas tiluto na. Napindas ti labana. Kastamat ka ni Crispin. Ubing pay. Ngayon ikuy-kuyugan ni Lucio iti bangkag. Iti karayan. Hindi mayat. No habayata nga agbasbasan ni Vicky iti high school. Ken college. Adda ni Sisa katulungak dito yung balay. Katulungak ni tiyandaan. Adamat ni Crispin nga katulong ni Lucio iti bangkag. Di kompleto. So nga saan nyo kunain nga abnormal digit anak mi. Gabata normal. Ta makatulong damit nanang. Kahit kasta nga rin tinapasamak manong name at dan tinauna nga anak mi nga ni Vicky iti college. Nga nalaing iso naman manong name ito nagbalin pagid din nga scholar. Napintas, nalaing normal na normal. Ngayon nagtultuloy mat manong name iti kina-abnormal digiti doa nga dyan na. Ngayon tayo nakon manong name. Makatulong da. Makatulong da nga glaba.
makatulong ni Sisa ng aglaba. Wan, agloto, agplansa, kanawa kaapura manong nemi ti panagnateng, tumulong ngagnateng, kaya naman, so da kini Crispin. Nung kaado ti order manong nemi nga balingkoy, ori saan ako nga sumusurot iti bangkag. At damat digiti agkapsat nga Sisa kin Crispin nga mangtulong kini Lucio. Kat ko nang digiti tao. Ay Lucio! Eh pare, ang nga bali nga kasta digiti dua nga anak mo kat nadakil man ti may tulong dagang ka. Give child ka talaga niya. Kuan kapsat. Eh napimpinas kumapay no kas kanimanang da nga nalaing nga makapagbasa iti eskwela. Makapagraduar da kumamit iti elementary and high school. Kat ne, no graduar ton ni Vicky. Susmadang kay ton ti accountant nga anak yaw kana kuma. Ket nung saan kumamit kasta dagiti duada Sisa ken ni Crispin na kita sumarod da kumamit. Bak ada kumamit nurse nga anak mo. No anak yaw uno saan kita ada engineer nga putot mo si ka Lucio. Saan nga balik kakabsat? Ta oras sa nila yung Vicky ti makapagturpos ka dakwada. Dakil met ti may tulong na kita anak mi. Ni Miding. Matulungan ni Sisa. Matulungan ni Miding. Di ka panagkumrusya na. Isendosak ni Crispin. Matulungan na ti bangkag. Iso nga adamat la serbi di kita anak mi. Ora ibagayong abnormal da. Manong nemi nagturpuson ni Vicky di kurso na nga accountancy. May isang accountant. Manong nemi. Idi may pasana iti panag-technet board. Kahit nakadaydayo kami manong nemi. Panagkil kami, nakaragraksak kami. Tamay sa isunan nga maupipsi na iti bangko. Aging ka, nga dan nakaparada nga kotse, iti napapintas nga balay mi manong. Sa nga tricycle, kurong-kurong, kada kuliglig, napay. Iti makikita mo, manong nemi, nakakotse kami pa yan. Nagkotse matin ni Vicky, manong nemi, yung apan, ito yung pisina. Kada man di kurong-kurong, i-drive ko, manong nemi, no kasta mapangkam di tiyandaan, apagluganan mi kini Sisa, no mapangkam aglako. Pagkikargaan mi, manong nemi, kada giti produkto, ti asawak, so da kini Crispin, kada giti tagilako. Dagiti natin ganda dumapay. Sa aming magabanan, manong nemi, nga kami lang ti mangilako, kada giti produkto mi. So nga ado, dagiti padak, nga glako, nga magangkat, kaya dumapay na yung timula ni Lucio. So ako namin, manong nemi, nga naman pa abnormal, dagiti duwa nga anak mi, so that nagbaling ang gasgasat mi. Dakkel met may tulong da kada kami. Ada digiti gondaway manong nemi nga naggabukam na tiyandaan da kam kini Sisa kat agbalugmit ni Crispin. Wan, bumalasang meten manong nemi, balasang ni Sisa. Nabayagan nga dasukog ti barokong na napintas met ti legs na yaw aw mi lang damang loko manong. Nga mawan ti mangaram kang kuha na ata at taat met ang kunana. Nga muna, nalaing nagluto na kita, mas luto na, aglaba amin. Kaya makatulong pa ito bangkag. Kaya nung kasta manong nemi agbalog ni Crispin. At sa bali lang kami ti karakter ti lalaking normal kan ti babae. Awan ti sa bali no ka nga, yaban ni Lucio no sa angan ni Sisa. Sisa! Ala! Saan! Sikaman ti bang tulong kanya kanak. Awamat na ni ading mo. Nabamat man nagbuyat basketballan. Ambisyon na namin tag-basketball nga di namat kaya. Panantatang. Tadi bangkag. Da, tulungan nakbasik. Ninanang mo. Dag dito, ilo siya, baya. Oray siya kumayak. Oray sa anin. Basta da ni Sisa. Umat kami ni Crispin. Alang ako, no sandak nga kausapulan agad, mansayat mata, brag na dinas kang brag dito balay. Ni, masansan matan manong nemi. Nga ori no, da ni Crispin. Sisa! Tang! Tandan! Kabangkag! Uy! Dama ni Crispin!
Masadot ka no. Sigalatan. Umay kan dudumaan ng Crispin ha. Untaw, lipas ko lang na ito. Palasit ko. Sisikla daw. Sige. Umay kan sisa. Napudot pa ilaeng losyo. Ang kalakalingan. Nagkalugong kami met. Ada matitugot mi nga panakalinong mi. Ano na ito? Ito'y blanket. Apay blanket. Linong ito blanket. Kit yaramidan tuminto ti kasana. Kaslaten. Ti blanket akit pagap-up ang paglinong. Si Kamit, meding. Ala, makan sisa. Hindandang! Mayat manindang! Sabi ko sila, maragsakan launit anak mo. Maragsak, anak ka, mayat niya, kuwatang lang, mayat. Ano't mayat? May kakit din sisa. Hindi nga masikbidin. Mayat at agad insyong nga ron nga, umay nagtultulungan. Manong na yung Jack Lamo. Jack pulos, awang pulos dahil tadi panunod ko, manong. No apay, ang magusgustuhan ni Lucio nga ni Sisat ay ayaban na. No apay nga magusgustuhan mo ti Sisa, manong nemi ti sumurot iti amana. Manong nemi. Iti pagamunta, adamadlaw ko kini Sisa. Sisa, na? Ano yata? Mangga. Mangga. Pati ukis lang karong kamutan. Waka ma. Ano na? Binugwamat. Oin. Pati bukal na karam ka ma'am. Namas. Uwa. Nanakwam. Katabi ngamin pati ukis kada. Nagano sa pala nga bukal na mangga kasi pakakaram ka mo. Di agbakwar ka. Walin samat na parang bakwar mong loko. Abay, ha? Anak, anak? Anak? Di ka maawatan. Natuli din ti loko. Kaya nagpaaraya atong manong hanggang taray may isunan ti ospital. Di saludsudek manong name iti doktor. Doktor. Mrs. Matunong dyan anak yan? 18 na, doktor. Balasang iso na lang ta abnormal. Nga makon abnormal, doktor, kapag makatulong mo ito nagtibalay, kahit makatulungan na ti amanan ti bangkag. Medyo lang panunot na, medyo kahit pa nagsauna. Sa ano nga, may baga, kata kayo, no, anya ti paspasama kang kuha na. Doktor, ano ka dito kasasahad, anak ko? Abnormal nga mapayad na boyfriend na? Sabi, doktor. Masikog ta anak mo. Nya. Masikog. Duwang bulan na. Iso na, dito ay, ikatangan na ito ay para kang kuha na. Para kang kuha na nga ina, kanti anak na. Tabarbaring normal nga normal ti anak na. Happy misis. Talagang ako boyfriend na. Sino ko martimayat kang kuha na, doktor? Amangan mo, no, damang lugluko kang kuha na. Di na kakasta nga tatawa kita. Alis to da nga mauyuyutan. Mapapaayatan. Amok nga mawatan di kahit ko sawin. At kinam ti pamagit ti anak mo kit nalapsat mo ti panagbarbarukong na. Nasipukil mo ti legs na. Ti madlang iwat na kinti mata na. Ti diferensya kinti panagsawagan na kinti ano ba sit abnormality ti panunot na. Ngayon, kompleto mo ti organ parts na. Kasi ti duwa nga suso na. Ken amin. Basta nga babae. Ngagsikog no da kanaig na. Ni masino. Kinawan sa bahaling nga makasugbat do sa ang iso na matlaang misis. May ibaga na nga ta. Baka na may tudo na. Kasi ginundawayan dagiti man ang gundahoy nga lalaki ta. Pinauyutan da. Tapos inarabid dan ti amin. Baka saan lang may mesa.
Lalagit problema yun dito, misis. Iso nga dadya lang, aginaw. Iso nga siya. Maselan ti pa naginaw na. Iso nga sa pulan nga, gatangin nyo na kita sa iyo patumaragin ko na. Ito sa lutsuden man ang name ni Vicky nuanyat na pasama. Nang, kumusta ni Sisa? Kumusta gayam ti pa nagtrabaho manak? Ala ka no boyfriend mo? Diyan sa lutsud ko sumbatan nyo. No may pamanti pa nagtrabaho ka ang problema. Ang problema yung kanya. No nubyo at dan, yung mamuktulat na kata kayo ng kasawa. Ang problema yung tansing pet. Kan padak nga trabaho na. At napasama ka ni Sisa. Masikong. Anya. Adamang sigong di kasking kwa na? Man lang diferensya na, nadya man lang kurang di panagpampanood nga, panagsauna. Ngayon ko na ti doktor, kompleto met, ti barukong na, ti pa... Nagawa na nakakamitin, ti nang tutup kayo kwa na? Sino? Sino na kita alak... Lalaki ti aglaw-law tayo nga, nagaramit ti kastoy. Asin nung ita ti mga amin. Kaya ori mamonte ni sino. Kaya't nangatang ikasarte anak ti ading mo. Masapal ka mamonte na nang. Kaya di ka tagwaras di damag, anisisa, abnormal nga anak da miding kini Lucio. Masikog, ti question, asin no ti ama, ti sikog na. Bakit mat no ni Crispin? Ano? Ay, imbestigaran niyo ni Crispin. Makaputot mo data kahit. Baka nito panagay-ayam da kahit naging inangaw da. Bakit no, tultuladan da, agay-ayam da nga, agasawa ta kung kunada. Inata mo yun, baka no, ala na nang, abi nga hindi ko bantahan, hindi kabsat ko. Diyan pa bantahan ako nang, diyan pa napuutang nga nagay-ayam nga duwa. Nagay-ayam na kitagkapsat. Kati, ewan. Kinapundo na akit. Adayo trik nada. No kadwa ni tatang mo ni Crispin, ni taltalon, una di bangkag, kadwak mit ni Sisa. Diyan pa nakita, naggandanda nga napan iti bangkag, ano niya. Diyan pa nakita na naggayayam na nga nagsasalitahan. Kit no saan nga ni Crispin? Asin ang nanang. Awang ka dito atap yun? Atap kong namapo na yung din. Sino? Ni tatang mo. Na? Ni tatang? Isuday ta ni tatang mo. Anak, terendan lang tiriknam. Takasarita taga na siya. At saan nga may bulbulgar ti kasto kita no rumso at ti apa mo no niya mga susik dito baka no alis to nga guwaras ti amin. Lucio, ay madi, ay tay accountant ka na ko nga nakabibitas gapon nyo tang bangkag kadwayo sisya tani Crispin kadawamat balog ni Sisa ko nakuha ang adan samat na panandakin ni nanang mo. Bigla nga nagulaw. Yung pandat hospital. Hospital? Naulaw? Sino? Ni Sisa. Ano kasasad na? Lucio. Masikog ni Sisa. Meeting? Anak. Ay, nagkasa. Apa? Ulit. Taon. Hasta lang aro din ti kasasada na pandapelat sito pandablo. Hanggang pungtot akas na. Uno, kung kontrolan mo ti panagpungtot mo. Gabot ti mo kaya't nga manggigan sa nga korobaan ti amin. Lucio, perengenak. Ha? Kita enak? Oh, kita enggak, oo.
Si kakadi, tinangsikog ti anak mo? Anya! Kahit mo tatumpay-tumpayin ka. Hoy, uri nagkarelasyon ta nga kasinsin. Ngayon no anak mo tinangkatsang kumatang nga maaramid. Opo, ikadamda ta nga atap mo, meding. Nagsaya tibiyag tayo. Sangasyak! Sangasyak mo atam. Ang ingot nagpungto na kastatang. Vicky, ibagam kininanang mo, ikatan na natang atap na. Uri siya, agatapak, nada kayo. Ay, po na yung matan. Na mga ramid akman lang nakadito sa bali ng babae, iti pala anak ko. Nakasta saan nga kayo? Saan nga siya? Di saan. Di ano nga rod. Aganak abalasang ni Sisa, aga may sangad normal. Alisto nga nagwaras manong nemi. Ay, ni Sisa masikog! Asinot ama na nga ta. Asinot na kita lalaki nga makaiturad nga mang patol tikas kang kuhala. Nalapsat mo't ngamin kahit kinagdabaro kong na nagpintas. Di malamadi agad tarupa na, tamata na, tatakdakkel di mga sa basbasit, jadi panagdiwig-diwig na. Hanapin na sumenta barokong na, kinta baba, nawas na yung matigatilex na, anak ko matdiferensya na. Agsikong, akadala tagkruso na ada. Ay, masino? Asino nga ta? Ado dagiti bagbagada manong naming nga lalaki, babaro kanada asawa na dito lugar mi ngemnong kakunada. Adapay lakay nga baro manong naming malaka na baakin nga baro yung bagbagada. Ay! Saan nga siya? Diyan pa nakit-kita na ito. Maganda na ako. Kunda naman. Iyon manong naming. Kaslamok latan no anya tinagyan adda ti panunot digiti dadto mga tao. Nilosyo, yama na. Kunada. Isut kang kanay na kadkadwanan no kamapaninta kabaling ko yan. Baka no idi ket na binalingkoy na ni Miding asawa na ita. Binalingkoy na pati anak na. Nakamabiin man manong name nung paiso. Imawan ti maramid mi. Nakamabiin man ti pamilya mi tadua digiti abnormal nga anak ko. Kapamanlayang iti pa nag-first cousin di krimi nga nag-asawa kinindosyo. Nakamabiin man wag paiso manong name nga ti apukok ket putot ti asawak. Yaman yung arte maramid ko. Kasto matibiyak mi manong. Anyway, nagsak kami mat. Makunamit kaya danam ay nasa liwanwan ti biyak mi. Gabong arte kinagagit ti asawak manong name. Nagagit ko na, tapati aputot na, pinututan na. Naisuon. Empas ngayon ni Sisa da anak na manong name iti pagpintasan na saan nga normal. Kung nakanyak ni Vicky manong name at ay din asawa na. Nang, kahit yung mamon noon yung sino at talaga takin putot, ti anak ni Sisa. Saan nga naskan pa yung mamon no sino? Pa-DNA test yun. Saanin? Tadiyo kayat nga mamuhan. Nga ni tatang mitlaing takin putot, ti apo ko yun. Libatin yung data. Nakakib amin na po Diyos dito eh. Maipas ka nga diti tao, no saan nga nakin. Imparswa na tayo na amin na po Diyos. Ngam na dumaduma lang ti klase, ti pa nakiparswa tayo. Tinasken, na siya tibiyag mo, na siya tibiyag mi nga gasawa, kinitatang mo, kano kayo madigiti, agina nga Sisa. Ken na tayo naganda anak nan, ti apo ko kon. Nakabsat yun. Lipatan ta pa eh. Ni Cesar, lalaki. Nidakil man ti may tultulong. Di Crispin, ganitatang nyo. Di tabangkang. Ay la. So dahil ito nga talaga tinituding na yurit agasa tayo anak ko. Awatin tayo. Kaputa, agpimpinateg kami, iti amayo, agpipinateg tayo amin. Anyaman ti sausaw ni ta, di tawan ng naimi may panggabiti pamilya mi. Ustuda. Awaten mi, kapotay sutipod no. Tinasken, kan naragsak kami manong. Kinapudno na, dinakpay pulos pinitik di Rusyo. Kinapudno na, di kita anak mi, sa ami pulos binabaw di da.
Gabutan na pintas. Numampay abnormal digiti dua. Ngem na singpet da. Manuneng. Ito nga ron, ti pagkasalita, kakasala di kalman lang nga napasamak manong naming adun nga tawan ti napalabas. Ay gaman naklaon na iti anos mo nga nang ibasa kit sabi kumata damat na batik nga adal liliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak ang dumdingweg sanyo lang nga tultuladen nagiti naskin nga sanyo nga tultuladen papagayam. Tuwing nga radagyaman nga pagayam mo, miding. Thank you, miding. May ganun? Kung kuna di kita agdengdengan kita, dakat kas jay, ado, di kita agamapay, kapsat pay, kunada.